Sarap buhay tayo dyan mga kawak. Ngayon, ito yung panahon na nagpaalam ako kay Mama Mons na lalabas ako ng gabi kasi hindi ako makatulog nun eh. Bali, dun sa lugar namin sa Tramo kasi, dati doon madilim. So gusto kong review kung gusto kong review na nagbago na ngayon, maliwanag na ngayon, may iba't ibang activity sa gabi, tapos wala na ganong tambay na nakakatakot kasi may mga ilaw na sa poste. Doon makita nyo yung mga tropa na nagbe-vape, b-boy, saka nagba-bike tricks. Tapos, ito, pakita lang namin sa video. Let's watch this. At yun lang naman. Bale, konting pasilip lang sa konting pagtambay. Yun lang. Bale, about sa yun, no? Yung mga nakita natin is yung vaping, yung Tramo nights, yung B-boy, yung nagsasayaw, breakdance, tas yung bike. Bale sa B-boy, si B-boy Dog, pinsan ko yan sa mother side, si B-boy Tricks, pinsan ko sa father side, si B-boy Chin, kapatid ko. Tapos si Baboy. si Baboy, anak ko yan. Yung biker, si Nelly, pinsan ko sa mother side. At yung nagbe-vape, tropa, mga bata doon. Ano yung parang nakita mo, pagbabago sa Tramo? Kasi ngayon maliwanag na eh. Every poste meron ng ilaw eh. Dati kasi parang tindahan lang yung kunyari may mga tindahan na open, no. Sila lang yung may ilaw, yung tapat nila. Ngayon kasi halos every poste may ilaw na. Dati nakakatakot dun eh. Pero parang okay naman ngayon. Mas konti na yung mga nakatambay na tricycle saka sidecar. Kasi alam ko parang nagkakaroon ng clean up lagi na dun. Yun lang naman, masabi ko na nagbago at makita natin sa susunod na pagbabago sa isa. Monte yung tambay, sabi mo. Oo, Monte yung tambay. Kasi ngayong December, makita natin yung pwedeng Tramo Nights Part 2. Kasi December na, baka mas marami ng tambay ulit. Bakasyon yung mga tao. September kasi yan, ginanap eh. Yun lang sa akin. So, yun na muna. Ngayon. So, live, love, love life. And pure happiness.